Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung watermark sa Kinemaster. So ito yung mostly na ginagamit sa pag-edit ng video ng mga small YouTubers. Pero bago yan, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking channel, click mo na yung subscribe button and yung notification bell para lagi kang updated sa mga pinopost ko. So, start natin. So, ito yung existing na Kinemaster nyo. So, ito yung Kinemaster na may watermark. So, wag nyo muna siyang i-delete. Yan, may watermark pa rin to. Try nating mag-upload ng picture. So, kunwari yan. I-upload natin yung picture. Wait lang. Yan. So, kung makikita nyo, yan, may watermark pa rin sa taas. So, yung demo natin ngayon is kung paano siya tatanggalin. So, i-back nyo muna. Huwag nyo munang i-delete yung Kinemaster. Punta kayo sa Yahoo or sa Google. Yan, sa Chrome. And then, wait lang. So, ito, punta kayo dyan sa Google Chrome. And then, search nyo lang yung AC Market. AC Market. Yun. And then, ito yung pinaka-first. Yan, yung AC Market. Cracked apps, games, and mods for Androids. Click nyo lang yan. And then, yun. So, ganyan siya. I-download nyo tong app na to. Yan, download now. So, para siyang App Store, no? Para siyang App Store or Play Store. Dito nyo yung i-download yun. So, this type of file, okay lang yan. Yan, okay. So, yan, nagda-download na siya. Wait lang nating ma-download. Yan, 32.68 MB. So, wait lang natin siya ma-download. Yan, 24.60. Malapit nang ma-download ang ating AC Market. So, medyo matagal siya, no? Buti na lang mabilis yung internet natin. So, yan. 2 MB na lang. Yun, tapos na. So, na-download nyo na siya. I-back nyo lang. Back. And then, tignan nyo na sa files nyo kung na-upload. Wait lang. Wala dito sa apps nyo, punta kayo sa file, my files. And then, yung sa downloads. So, yan yung AC Market, click nyo lang. Yan, and then settings. For security, your phone is set to block installation. So, punta kayo sa settings. And then, i-allow nyo lang siya ito. Yan. So, i-allow mo lang. Yan. And then, okay. Yan. Then, install. Yan, installing na yung AC Market. And then, open. So, yan yung logo ng AC Market. Dito nyo i-download yung Kinemaster Pro na walang watermark.
So, yan. Please allow. Okay lang. And then, allow. Allow. So, yan. So, dito nyo isa-search yung Kinemaster. Kinemaster. So, yun. Lumabas yung Kinemaster Pro Video Editor. Click nyo lang. Nababagal kasi yung ano ng phone na to. So, yan. And then, pili kayo dito kung anong version yung gusto nyo. So, yan. Pwedeng kahit saan dyan. So, try natin tong 4.11. And then, dito, para ma-download, free download. So, yun, download started, sabi niya dun. So, nagda-download niya na siya. And then, wait. So, yun. Diyan niya makikita yung update sa pag-download ng Kinemaster kung tapos na. So, yun. Wait ulit natin ma-download yung Kinemaster. So, yan guys. Nag-start na siyang mag-download. Hintayin natin matapos. Download na yung Kinemaster. So, punta ulit kayo sa settings. And then, i-allow nyo ulit tong unknown sources. So, yan. Okay. Install. So, wait ulit natin ma-install. App na installed. So, wait lang. Kailangan pala nating i-delete yung old na Kinemaster kasi hindi siya ma-download pag hindi nyo to dinelete. So, ito yung old na Kinemaster. Need nyo lang siya i-delete. So, uninstall app. Okay. Para ma-install yung bagong Kinemaster. So, yun. Wala na siya. So, yun, click nyo ulit yan. Okay. Install. So, yan pala. Pag i-install nyo yung bago nyo i-click yung install, i-delete nyo muna yung existing na Kinemaster, yung may watermark. Hindi naman madidelete yung mga files na nakasave doon, yung mga past na inedit nyo, kasi matatransfer din siya dito. So, yun. App installed. Kasi kanina, hindi nakadelete yung old na Kinemaster. So, nung dinelete natin, saka siya na-install. So, open. Yun. Pwede na. So, tignan natin kung wala na tong watermark. So, allow. Yan, welcome to Kinemaster. So, start. Tignan natin kung nawala na yung watermark. So, ito yung kanina, yung nandun sa old na Kinemaster. So, check natin. Na-transfer lang siya dito. Yan, gawa ulit tayo ng bago. Check natin kung talagang nawala yung watermark. So, yan. Picture. So, yun. So, makikita nyo, wala na yung yan, wala na yung watermark dito sa taas. So, yun. Tapos na ang ating demo. Thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo sa tutorial na to.